gagawin ko na paraan. Dapat na. Mga bata, sabihin mo kay ate, pag kailangan nila mag-aalaga, dali na dito. Wala na naman masyado. Hello, day. Good morning, day. Day, ka nang palihog ko yung aning tuan, day. Yung payroll. Hindi lang. Ada sa accounting, ha. Day, sa sweldo sa GO. Hindi habang buhay. Ipakumply, ani. Ha. O sige po, salamat, ingat. Agpalihog ko, ari, ha. Sige, salamat. Sige, bye-bye. Hindi naman ako nagbayaan sa sarili naman.